Kaya kamot I expected nga medyo mumato ko mabasti iramit ta bimabamat 30 million so dakkel nga naawang kada kami nga hopefully this coming year 2024 to 2025 kat barbaring maalamin tumula di dating naawat mi di last year. Mano ka di sir di last year? Damat sang kabatiti di nga 100 almost 150 million. Then di maba 30 million itata sir. Ano pa nagkunayo sir no okay nga no anata ti amo umimugkat ko di jay siguro na i-report namin. Taday di na i-report namin day di dati. Tigidi na inayon karpulukan nga hananay sama dyan so nga ore no makuha mo ko ma-production DJ area na kaya mo mapakuha so nga DJ siguro. Okay sir. So adan sa amin di kita pay problema no kasar nga handa mai-record di kita pay kuha di kita mo may nga gatang dito dapat nga handa mai-record dito so nga DJ ti dapat nga talagang bantayan mita. So kasar pamean yung aro dito itata kita magigiti tantanot at barangay tantanot ka dapat ang mantigas takat with the help of digiti at kapulisan tayo.